Hello Shoppers! Welcome once again to my channel. This is Sir Job and welcome to Sir Job TV. Para sa lahat po ng mga new explorers tsaka newly discovered pa lang po sa akin channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell for you to be updated with my future videos. So, we are still now in the discussion of the pre-colonial period of the Filipino people. So, kung mapapansin niyo po sa ating mga videos na i-discuss ko na po sa inyo ang political setup at tsaka social classes ng pre-colonial period. So para sa umagang ito at para tapusin din natin ang kwento ng pre-colonial period, i-discuss ko po sa inyo sa araw na ito ang tungkol sa economic life of pre-colonial Filipino people. Welcome to my video number 111. So good morning once again, Golden Jobbers. Today is April 17, 2021 and today is Saturday. Pero patuloy pa rin tayong magbibigay sa inyo ng meaningful discussion here sa aking YouTube channel. So nabanggit ko na po kanina sa inyo na ang pag-uusapan natin ay ang economic life ng mga pre-colonial people. Patunayan natin dito because sa criteria for civilization na i-discuss ko na po sa inyo na nagkaroon na po ng foreign trade ang mga Filipino sa ating mga neighboring countries. Pero ano-ano nga ba ang iba pang mga aspeto na na-develop noong pre-colonial period talking about the economic life of Filipino people. Remember, sa aking mga previous videos, nabuksan ko na po sa inyo ang discussion ng konsepto ng subsistence economy na ang ibig sabihin, ang mga natives before or ang mga pre-colonial people to be exact is nagkaroon po sila ng konsepto ng subsistence economy wherein they need to produce only of what they needed for a specific period of time. But it doesn't mean na hindi po nagkaroon ng business transaction noong mga panahon yun talking about the economic life of the pre-colonial people. So, yan ang pag-uusapan natin ngayon. So, economic life during pre-colonial days was not much different from that found today in many remote barrios. So, meaning to say, kung ano yung i-discuss ko na pre-colonial era or, the economic life of the pre-colonial people, yun pa rin ang observable natin in our generation today. Kung may mga nabago man po, siguro when it comes on the modification of the guidelines or how the process should be applied in the country. Pero long before, ang konsepto po ay nagsimula na po mai-apply pre-colonial period pa lamang po. The significant change is in the tempo of life. During those half-forgotten days, life was placid and characterized by less economic and social pressure than it is today. So, highlight natin yung statement ha. Life was placid and characterized by less economic and social pressure than it is today. So, nabanggit ko po sa inyo kanina, yun po ang magpapatunay. Yung the concept of subsistence economy ng mga pre-colonial people. Okay, so yun po ang mag-justify sa inyo na napakasimple ng buhay ng mga pre-colonial people that they only produce kung ano yung kailangan nila for a period of time. Pero meron din po silang lucrative trading from different neighboring countries in Southeast Asia, for example. So something like that. Agriculture then as now was the main source of livelihood. Highlight natin ha, agriculture talaga ang pangunahing pinagkukunan ng panghanap buhay dito sa Pilipinas. Because basically, if you are going to evaluate the country Philippines, talagang we are favorable for agriculture. Kasi ang dami po nating mga fertile land here in the country na nagpo-produce po ng mga agricultural products na ito na hindi kayang maiproduce ng ibang bansa. That is why, even before until today, napaka-productive po ng agriculture dito sa ating country. Kaya lang, at some point, hindi natin ito nagamit ng maayos. The potential or the advantage of our country when it comes on the resources ay hindi natin masyadong na-utilize. That is why nahirapan tayo when it comes on the progress of our country, for example, or in uplifting our economy with the use of agriculture. There was an abundance of rice, coconuts, sugarcane, cotton, hemp, bananas, oranges, and many species of fruits and vegetables. That's how gifted Philippines when it comes to the gift of nature.
ang dami, almost everything na kailangan natin sa mga prutas, sa mga gulay, eh tumutubo po siya dito sa ating bansa, basically. Kaya nga, kung ma-observe ninyo, ang dami pong mga foreigners, ang dami pong iba't ibang grupo ng tao na gustong pumunta sa Pilipinas, na gustong sumakop sa bansang Pilipinas, because actually, if we are going to evaluate, napakayaman po when it comes to nature, the kind of geography ng isang bansang Pilipinas, wherein we are archipelagic in nature, for example. So napakadaming resources sa tubig, sa dagat, sa lahat po ng aspeto, no? Napakadami pong resources ng ating bansa. Kaya kailangan po natin itong ingatan, no? Kailangan po natin itong i-preserve, because not only for our generation today, but most especially para sa next generation to come in this particular country. So, yun po. So, ito po yung nakita nila. Ito po yung mga products, agricultural products na na-observe even before na nag-i-exist dito sa ating country. Land cultivation was, as it is today, done in two ways. So, noong unang panahon, in order for us to start with our planting season, for example, or para makultivate mo ang land, ito po yung ginagawa ng ating mga pre-colonial people. The first thing is they perform kaingin system na tinatawag natin. This is common to us, pero sa ating panahon kasi ngayon pinagbabawal na po ito. Anong ibig sabihin ng kaingin system in the first place? So kaingin system in which the land was cleared by burning the shrubs and bushes, after which the land was planted to rice and other crops and tillage. Okay. So meaning to say, pagkatapos mong i-perform ang kaingin system, kung hindi kayo familiar, sinusunog po actually ang buong area. Kaya nga po, sa panahon natin ngayon, ipinagbabawal po ang kaingin system because namamatay po or naaapektuhan po ang mga tanim na hindi dapat sana maisali doon sa cleaning mo sa area na yan, or the cleaning operation mo sa area na yan. Kaya lang wala pong pili ang apoy, nasusunog po niya ang iba't ibang mga halaman. So that is why dinidiscourage. But noon kasi maiintindihan natin, that's why they are performing kaingin system, because talagang napakasulasok pa ng lugar. Okay, jungle pa po talaga ang almost all the areas in the country. So maiintindihan talaga natin kung bakit kailangan nilang i-perform ang kaingin system long before. So ganun po. So pag nalinis na ang iba't ibang bahagi ng area na yan na kung saan pinagplanuhan mong pagtaniman, now i-perform mo ngayon ang land. Okay? Now according to your purpose, ano ang gagawin mo sa area na yan? Because nakaingin mo na siya, so i-clean mo ngayon yung area, so i-perform mo siya ngayon according to the purpose. Ano ang tanim na itatanim mo dyan sa lugar na yan? So yun ang procedure nila actually noon in cultivating a land. Because basically, kung nahihirapan kayo mag-cultivate ng land sa generation na ito, how much more isipin nyo na lang kung ano yung experience ng mga pre-colonial people in cultivating some of the areas in the country. So ganun po siya ka-difficult. So abundant was the produce of the land that Pigafetta, the chronicler of Magellan expedition, which arrived in the Philippines in 1521, kung manonote nyo sa ating pagbubukas ng Spanish era, mapapag-usapan po natin ito. Sabi ni Pigafetta sa kanyang isinulat, noted that Cebu had such foodstuffs as millet, sorgo, oranges, sugar cane, coconuts, gourds, garlic, lemon, and other fruits. So yung minention ko sa inyo kanina na mga agricultural produce, eto din po ay naisulat sa mga akda ni Pigafetta mismo. Meaning to say, naisulat po ang data na ito nung dumating na po ang mga Espanyol dito sa ating bansa mismo. It was not recorded prior, pero nung na-observe or nakapunta na dito ang mga Espanyol, eto yung some of the writings reflected na talagang napakayaman po ng Pilipinas when it comes to the gift of nature. Kaya mas lalong na-excite po ang mga Spaniards talking about, pag ipinasok na natin ang story ng Spanish era sa ating pag-uusapan, mas lalo silang na-excite na pasukin ang bansang Pilipinas because of the gift of nature na meron po dito mismo sa ating bansa. Productivity was increased by the use of irrigation ditches. Okay, pag sinabi natin irrigation ditches, eto po yung narrow channel dug in the ground, or sa amin dito sa vernacular ng mga Bisaya, we have the canal. Okay, pero ginagamit din naman ang kanal ng mga Spanyol actually, kaya nga may tinatawag tayong the Panama Canal. So
maiintindihan nyo pa rin if I would say kanal. So pag sinabi nating irrigation ditches, mga kanal po yan. It's a narrow channel na kung saan matatransport yung tubig. Especially doon sa mga area na matataas ang kanilang location and then mahihirapan sila na magkaroon ng tubig. So ito po yung mga ginagawa nila in order for them to increase the productivity in agriculture, for example. As evidenced by the world-famous Ifugao rice terraces of Mountain Province. So yun po, kung nakapunta na kayo ng Pilipinas or nakapunta na po kayo mismo sa Baguio or sa Ifugao for example, itong famous na rice terraces, because ako I am so lucky because last 2009 na witness ko po talaga itong Mount Terraces nung nagpunta po kami ng Baguio for our leadership training. So parang sinabi ko po talaga, super ganda po talaga ng design ng Banawe Rice Terraces na yan. So ito po yung pinaka-pride natin, 'di ba? I-discuss ko sa inyo sa criteria of civilization. Ito yung pambato natin pag pinag-uusapan po talaga ang megalithic structure, okay? Ng iba't ibang bansa. So meron din po ang Pilipinas. So we have the Banawe Rice Terraces. So ganun po ang situation. So yun po ang one of the evidences na masasabi natin na meron na pong idea ang mga Filipinos before or the pre-colonial people on how to increase the productivity in agriculture with the use of course of irrigation ditches na sinasabi natin. Okay? There was a system of land holding. Okay, there was a system of land holding pre-colonial period which was public or private in nature. So ganun po siya. System of land holding meaning to say, papaano ka makapag-own ng isang land or makapag-cultivate ng isang land for example. So ano ang procedure ng tinatawag nating system of land holding? The less arable land and those along the mountain slopes were considered public property. Again po, pag sinabi natin less arable, meaning to say hindi siya masyadong fertile na land at saka along with the mountain slopes, yung geographical location niya hindi masyadong advantage for agriculture for example, especially kung ang purpose mo is magkaroon ka ng palayan, so mas maraming trabaho ang kailangang gagawin mo because hindi siya plain na area. So yung mga portions na yun sa Pilipinas noong unang panahon, talking about pre-colonial, tinatawag po siyang public property and could therefore be tilled, okay, freely by any with enough energy and initiative. Meaning to say, anybody can cultivate the land. Okay, pag kinukonsider siya na public property, walang nagmamay-ari sa lugar na yan or walang nagtangkang magmay-ari kasi noong unang panahon talaga, open pa po talaga ang buong Pilipinas para malagyan ng titulo. Kaya nga, nagkaroon ng homesteading system yung ang mga Amerikano before nang dumating sila dito sa ating bansa to title the lands of the Philippines. Kasi even before, right after the presence of the Spaniards, hindi pa ganung nagkaroon ng proper titles ang mga lupain dito sa Philippines. So ganun po ang konsepto or na-retitled siya noong panahon po ng mga Amerikano when they occupy the country. But later na natin pag-usapan, balikan natin ang konseptong ito na kung saan wala pa talagang may-ari ang mga some of the areas in the country. So that is why pag ganun ang location ng area, okay, that is for public, that is for everybody. Okay, so yun po ang konsepto nila. The rich and cultivated lands, okay, on the other hand, were considered private reserve of the nobles and the datos. Di ba na-mention ko po sa inyo na even before sa pre-colonial, mayroon na po silang tinatawag na dato system or sultanate system for example, or barangay system okay, na pinamumunuan ng isang dato. So yung mga fertile na area, yung mga best location na area, yung tinatawag natin tong rich and cultivated lands already, ay pag-aari po siya mismo ng mga tinatawag nating mga nobles sa ating social classes at saka mga dato or mga raha po in that particular barangay for instance. So sila po ang nagmamay-ari. In some places, there existed what may be termed land rent. So nagsimula na po ang konsepto noon ng land rent. So this is also common in our generation today. Meron pa rin ganitong sistema, correct? Na-observe ninyo. Ano ibig sabihin nito? In which the cultivator of the soil paid certain fee
in kind or in gold. Okay, kasi wala pa namang konsepto ng pera before talaga. So, in kind or in gold to the chief or the dato. So, kung ma-observe niyo, same lang po ang procedure niya sa panahon natin ngayon. Wherein kung ikaw ang may-ari ng land and I want to rent that land for a specific period of time, then I have to give you pay or magbibigay ako sa iyo ng parang part of the harvest no ng agricultural product na aking itinanim sa lupa mo, or magbibigay ako ng monetary or cash talaga na ibabayad ko sa iyo for renting your land for a specific period of time. Correct? Na-observe ninyo? So, iba't iba pong may-ari sa ating generation ngayon kasi nagka-title na po ang mga lupain. But long before, pag-aari po talaga ng isang dato or ng isang raha ang mga lupain na ito. So, doon po tayo magbibigay ng tinatawag nating it's either in kind or in gold. Okay? Gold ang ibibigay mo sa isang dato para ma-occupy at magamit mo ang isang portion ng lupain for ang agricultural product. Okay, ganun po siya. Para mataniman mo po yung particular land na yan. Aside from agriculture, the pre-colonial Filipinos had other industries such as poultry, stock raising, fishing, mining, lumbering, and shipbuilding, and weaving. Okay, so may mga ganong mga industries din po ang nabubuo aside from agricultural na mga industries. Okay, they raise chickens, pigs, goats, carabaos, and small or native ponies, yung mga kabayo. Fishing was a thriving industry as well, for most settlements were along the rivers and seas, which explains why those settlements were more advanced than those found in the hinterland. So meaning to say, aside from the mention ko na mga industries kanina, progressive din po ang fishing industries during those times. Kasi kung mapapansin ninyo, di ba sinabi ko sa inyo ang simple explanation ng civilization, wherein pag sinabi nating civilization, nagsisimula siya sa mga rivers, okay, na kung saan marami po talagang makukuha ng mga resources. So, ito po yung explanation niya. Kasi po, marami po talaga tayong mga resources na makukuha mismo sa tubig, okay? And almost all the transaction ay ginagawa po talaga sa tubig even before. So, ganun po. Moreover, mining was comparatively before the coming of the Spaniards. Okay, Legazpi, the first governor general in the country, sabi niya, reporting to the Viceroy of Mexico in 1569, noted that there was more or less gold in all these islands. Sabi niya, it is obtained from rivers and in some places from the mines which the natives work. So isa po sa mas nakainganyo po sa mga Spaniards na manatili dito mismo sa Pilipinas ay ang mga resources natin, mga element na meron tayo dito, specifically the existence of gold in the country, that it was reported by the Governor General Legazpi to the Viceroy of Mexico in 1569 na marami po dito sa ating bansa. Okay, so mas lalo silang na-excite na kinukuha lang nila sa mga rivers at saka usually ito yung ikinabubuhay ng mga tao dito sa Pilipinas pre-colonial period. So ganun po ang konsepto na nangyari. So mining was comparatively developed as well here in the country during that particular time. Lumbering and shipbuilding were flourishing industries in those pre-colonial days when, according to Morga, many Filipinos were proficient in building ocean-going vessels. Okay? So, marami po ang mga Filipino o marami po sa mga pre-colonial Filipino na magaling pong gumawa ng bangka. Basically, so bakit nga ba ito ang naging nature ng mga Filipinos long before? The abundance of thick forest, teeming with first-class hardwoods, and the insular character of the country probably explain why Filipinos or why many Filipinos were good sailors and shipbuilders. Ano ibig sabihin pag sinabi nating insular character of the country? Meaning to say, because of the archipelagic nature of the Philippines, kaya nagkaroon po talaga ng development ang konsepto
proyekto ng mga Filipino na mag-create ng mga moving vessels na yan or mga bangka. Here in Butuan City, I'm proud to say na meron kaming balangay talaga. Okay na mga, kasi one time nagkaroon ako ng research, pero unfinished po yan ng research, pero nakapunta na po talaga ako sa mismo naming museum dito na kung saan I talk to the people, kung sino yung nagbabantay mismo sa museum, at talagang nakita ko po doon kung gaano ka-intricate, no? Kasi naggumagawa po sila ng malalaking nails gamit rin po ang mga kahoy na ito, yung tinatawag nating mga first class hardwoods na nandito po sa Pilipinas. Okay? So yun po ang ginagamit nila para maikabit po yung ibang mga portions ng mga boat na yan na sinasabi dito sa kasaysayan sa pre-colonial period. So that is why mabibigyan talaga natin ng proper evidence ang claim ng mga Filipinos or even the pre-colonial people na even before magagaling na po talagang mga shipbuilders at saka mga sailors ang mga pre-colonial people here in the Philippines. So ganun po, because of the character of our country na pinapalibutan tayo ng tubig, and of course, most of the transactions, most of the transportation ay ginagawa po natin sa tubig. So kaya it is very necessary, at yan po ang naging dahilan kung bakit proficient po ang mga tao dito sa pre-colonial period sa Pilipinas na gumawa po ng mga moving vessels na ito. Weaving was a home industry in which women not otherwise engaged in tressing and pounding palay in wooden mortars were experts. Using crude wooden looms, they wove textiles, okay, such as tinatawag nilang sinamay from hemp. Sikat po dito sa atin sa bansang Pilipinas ang Manila hemp before, even sa Spanish era, yung abaca, in our term here, marami po yan dito sa ating bansa. There was domestic commerce among barangays and islands. There were probably more commerce and business transactions along the waterways than along the pathways to the hinterland, whose connection with the seaside settlements was through narrow footpaths. So, ganun po. So, meaning to say, domestic commerce among barangay. So, barangay to barangay dito sa ating bansa, sa Pilipinas, is nagkaroon na rin po ng trading even before. Okay, island to island, Philippines to Visayas for example, nagkaroon na po ng mga trading even before the pre-colonial era pa lang po. So powerful na po ang or develop na po ang mga trading barangay to barangay and island to island here in the country. So that is why mas lalo talagang mas na-develop yung mga group of people or yung community na nakatira mismo sa near the river. Mas frequent kasi yung communication, mas frequent yung mga transactions na kung saan ipinadadaan mismo sa tubig over doon sa mga nakatira sa mga hinterland. So mas less ang kanilang connection at saka mas less ang kanilang progress compared sa mga nakatira mismo by the river. There was foreign trade too with China, Japan, Siam, or pag sinabi natin Siam, this is the old name of Thailand, Cambodia, Borneo, Sumatra, Java, and other islands of the old Malaysia. So yung mga neighboring countries natin in Southeast Asia, tinutukoy ko sa inyo, is nagkaroon na rin po tayo ng connection sa kanila. Nagkaroon na rin po ng lucrative trading ang mga pre-colonial people sa mga taong ito, sa mga bansang aking nabanggit sa inyo, talking about, okay? A Spanish document of 1586 noted that the Filipinos were keen traders, okay, and have traded with China for many years, okay? And before the advent of the Spaniards, they sailed to Malacca, or what we so-called Moluccas in famous term, Malacca, Hazian, Parami, Bornay, nakalagay sa libro Bornay or Borneo, and other kingdoms na malapit po sa ating bansa. Nagkaroon na po tayo sa kanila ng lucrative trading before the coming of the Spaniards. So walang problema po talking about the finances, the development of the Filipino people, wala po talagang problema. Namumuhay po ng sagana ang mga Filipino dito sa ating bansa. Talking about the pre-colonial
era because currency was not then in use. Okay, wala pa tayong concept ng pera. The pre-colonial Filipinos used the barter system. I'm sure you know this one, barter system in their business transactions. Okay, the commodities were sometimes priced in terms of gold and metal gongs. So, meaning to say, in the use of the barter system, because wala pang currency, wala pang pera, so kung ano ang produktong meron ako, by the use of barter system, ipagpapalit mo sa produktong meron sa kanilang lugar. Correct? Para makain mo siya at magamit mo yung produkto nila. So, ganun po. Palitan lang po sila ng mga produkto with a kind of business or with a kind of commerce na nangyayari pre-colonial period with the use of the barter system. So, ganun po ka-exciting ang buhay nila before. So, ito po yung linya na pinakamagandang dapat marinig ng mga Filipinos ngayon na ito po tayo before according to the perspective of other nationalities na nakasalamuha po mismo. Okay, the Chinese traders testified to the honesty of the pre-colonial Filipinos, to the honesty of the pre-colonial Filipinos who paid their debts dutifully to the trusting Chinese upon the latter's return the following year. So meaning to say, kung pinautang ang isang Filipino ngayon at sinabi niya na bumalik ka sa harvest season dahil babayaran kita sa utang ko, pag bumalik ang isang Chinese, tsaka kukunin niya ngayon ang perang ipinautang niya sa isang Filipino para maiproseso ang agriculture na yan or anumang taniman or industry na gustong i-develop ng isang Filipino, then therefore, nababayaran po ito because nakalagay po talaga dito, who pay their debts dutifully to the trusting Chinese upon the latter's return the following year. So, can you imagine, isang taon siyang mawawala, isang taon niyang ipinahiram ang pera, pero confident po ang mga Chinese na pag bumalik sila sa Pilipinas to get the money, maibabalik po sa kanila ito ng buo. And of course, with the interest na po yan kasi ang mga Chinese, very talaga sila, very business-minded po talaga ang mga taong ito. So, ganun po ang konseptong nakasulat mismo sa mga akda ng mga writers before. So, ganun tayong i-define ng ibang bansa. So, are you proud of that, mga Filipinos na nanonood ngayon? So, that's how we have to maintain. And we have to analyze, ano ang nangyari ngayon? Bakit iba na ang connotation ng ibang bansa sa atin? The Chinese writers Chao Jiuhua in 1209 to 1214 and Wang Taiyuan in 1349, who gathered the reports of those Chinese traders, had made it known through their works that pre-colonial Filipinos were scrupulously honest, okay, in their commercial transactions, or very careful ang mga Filipinos talaga na wag silang makasira ng communication or ng relationship ng mga taong kanilang tinitrade, okay, kung saan sila nakikipag-business. So, ganun po talaga ang kanilang mini-maintain. Ang prestige, ang communication, ang relationship ng mga Filipinos towards the neighboring countries na kung saan sila nakikipag-deal ng business. So, ganun po. So, accordingly, no old Tagalog word exists, okay, for the unflattering connotation of cheat, okay, as a verb or as a noun. So, referring to the action of the Filipino people, wala pong konsepto ng cheating. Referring to the existence of the Filipino people, wala pong connotation of cheating. So, ganun po kalinis do ang record ng ating mga pre-colonial people. So, bakit nga ba ito nadungisan as we progress with our existence in this world? Bakit nga ba nagbago ang perspective ng mga Filipinos? Bakit nga ba nagbago ang perspective ng iba't ibang nationalities as they interact to the Filipinos at the end of the day? At bakit nga ba nagbago ang mga behavior, okay, or personal identity ng mga Filipinos as we observe now? Kasi kung makikita natin itong data na ito na nagsasabing we are so very much honest before, bakit po ito nawala sa part ng mga Filipinos as to the concept? So, yan po ang ating aabangan sa mga susunod pang mga videos na aking tatalakayin dito as we progress with our discussion in history of the Philippines. So, that will be all for this morning. I hope you learned something from this video and I hope that you will share this video to your friends and to anybody else that you think na ngailangan ng video na ito. Asahan niyo po that Sir Job TV will continue to discuss more meaningful discussions, especially in the world of social sciences. Thank you very much for watching. Bye-bye!